I-document mo yan po nung Pakanano yung istorya na population. Kailangan ko po lang biya sa Kapampangan. halos kaya ganang may bite kete, biyasa naman. Biya sila po. Hanggang ngayon nag-aarang mga lasing. Ari nga, ito po yung breve nga balo. Yung Kapampangan ng Kapampangan po. Mawawala. Kapampangan pa muna hanggang ngayon. So, kasi dako lang yung sasabi ko. Kasi alam man wala kaya kami eh. At namin ng mes kami Christians kaya tawi UP Dr. Michelle ko. Pintahe din 1985 wala may katong puging mabatang pong kalagiman. Kaya ba't po base kita research na sinulat mo. Pero tao pa rin puro lapang Kapampangan na. O nga lang manwala uling detaw Pampangan no mandadayo ang lagete. Aling milyar kanita niyang minunong panong kanina yung gusto dari mga tuwan eh. Opo. Anyang uso pa kanita isang batter. Opo. Itang palitan mong kalakal. Itang palitan kalakal. Baliwala siya itang hinubeta. Hinubot na rin pa rin eh. Nanay kong ilog ito. Itang hinup paroba kala. Paroba yata. Anya rin lagi yung daring kaya kiti at yung paroba, paralaya. Lagi pa. Nagkalag yung daring street. Opo. Kiniking miga Kapampangan tinatulad rin lipas miga paralaya ng street eh. Opo. At yung paroba. So, ilog paroba. Atin pa pong ilog paroba kayo. Wah, kanita kaldo, anyang uso itang batter, kapalitan na ng kalakal. Lulub lang yung kaskong mga ragul kanyan kanita. Ano wala puri lulop? Kasko. Kasko rin. Ano ko sa kasko? Mga lapat sa bangkang mga kapa. Bikakargahan nung birds. Barge lang. Oh, barge. Cargo barge. Kasko lang nga sa kanila. Cargo boat. Malapat lang kayo pag nilang bubungan. Wah. Oo. Ngayon, tao na batang nang dadayo. Tao na batang. Tao na batang. Sa Sumuan rin. Dadayo makipagkalakalan keti. Opo. O yung kalinalita, yung milyari na kanita, rin ang aliwang tao batang, may nuklangan laki titing barangay mi. Kaya yung mixi mula na yung siya ganang tao, may bilang Kapampangan. Kanya yung kasisaya na. Mas mabalik po yung istorya. Lupasa yung istorya na po rin. Yung mga matwas, sabihan sa kanita, saketa. Nya hanggang ini, makanya yung milyari. Anya tutong kung bakit may salikyan yung babatang, nabiyasa lang Kapampangan rin tao. Pero medyo malakot na kayong lubawin yan eh. Wala na yun eh. Wala nung barko siguro yung sasabihin, malapit yan. Anya kanya, aliwaring batang, lumalakad, malat na eh. Yung dagat. Manila Bay. Makanya ni milyari kanita. Palagwaya siguro maribat kaya, 2 hours siya mula. Ba't ka rin nagkagaya. Pero nung siyempre, dahalan, maluwag yun. Oo. Karing bangkay, ang osan tangaman ng daming kas, kumaragol yung bangkay, tapi kakaya niyang kalakal. Malapit po Sari-sari. po dagat kaya. Malapit siya ang mumurin na. Oo. Piningulot na nining barangay, plus daan-langan. Opo. Kaya rin ta, siguro mga 1 kilometer yan, hindi malat eh. Kilometro. Makanya niya. So, ay, bayo po yung sakla, pasensya na ko po. Malihad ako pong makuha lagi yung nung okay. Ako, Opo. Reynaldo Del Rosario. Kalagyan ako po. Del Rosario. Reynaldo Capriles Del Rosario. Mga nangyapit ang kapritin. CAP. Opo. RI. KIT. Iba't Del Rosario. Buwan Del Rosario. Kagawad kayo po kaya ng Kagawad. barangay. Hindi. Kagawad kayo. Kami nga pag kagawad kayo. Kailangan ko po. 57. 57. That's all. Sulat yung oras. Para scientific. Sa ako niya, matatas ko mo rin mga Kapampangan. May garang ko GNC. Oh, may karoon kayo GNC. Ba? May garang po. May garang ko GNC. Panang kulari po lang yun. Kaya Niya kilala ko nga rin kahit So kiro lang po ka rin tao kayo ni Kapampangan lang. Buwa. Rodolfo De Leon, Cabriti. Rodol po. Pati po rin Pisamban. De Leon. Ding misa kayong Pisamban. Ay, Alina. Pero gusto niyo pong Kapampangan na rin minsan. Alina. Alina, alam magiging paring Kapampangan kete. Din pare Kapampangan tapos banda din lupihan lang yata eh. Kagawad mo rin. Itang tao kay itang kalibre na niya. Itang tao kay naging Father Pabros. limo itong Father Pabros, Kapampangan niya. Joaquin Silva. Sabi kasal ka kami kay Father. So, Joaquin Canaresin. Kapampangan mo. Carlos Silva. Ano po sa C-A-N-A-R-E. CNAA. NARE. R.E. Kanabay. Silva. Kailan na pong ba? 63.
Kagawa mo rin. Ah. Kita niyo. Rubino. Oh. Dominguez.